So yun, what's up sa inyo mga soy? Ayan, today is video mga soy. Ayan na, kung napanood nyo yung mga last upload natin mga soy, sana panoorin nyo pa rin, ha? At sa mga hindi nanonood sa akin mga soy, bahala kayo, gunggong ka. So, today mga soy, siguro naman may mapupulot na kayong aral sa ating mga video. Di wow! Siguro naman akala nyo puro kalokohan yung ginagawa natin video. Hindi mga soy, may mapupulot din kayong aral, lalong lalo na yung mga nanonood ko, ha? So steady bird lang kayo dyan mga soy. At sa mga ayaw naman sa akin, ayaw ko rin sa inyo. So today is video mga soy. Ayan, ito na. Isasabihin na natin mga soy, wag na kayong magtaka yung background natin. Kitang-kita nyo na yan sa tuwing nag-vlog tayo, ha? Ito na, kung makikita nyo yung title natin sa baba, ayan ang gagawing nating content ngayon. Ayan, so sana mga soy, sa mga hindi pa marunong magkapangpangan or Tagalog dyan, panoorin mo to hanggang dulo para may matutunan ka. Mayabang na naman niya. Ayan, so una, syempre tuturuan ko muna kayo. Kaya nga, how to translate kapangpangan in Tagalog. Ayan, so dati mga soy, marunong naman talaga akong mag Tagalog, kaso konti lang. Huwag ka magsalita na ganyan. Ayan, so nasanay lang kasi sa mga nakakausap ko, Tagalog talaga sila. So yung kapangpangan naman mga soy, talagang yan dito sa Tarlac. Halo-halo kasi dito sa Tarlac mga soy. Pero sa Pampanga, kung dyan ka pupunta, solid na kapangpangan yung mga tao na nandyan, lalong-lalo na yung mga sinaunang mga matatanda. Talaga solid kasi nakapunta na ako dyan sa shoutout sa Daba, Pampanga. Ayan, kina Boss Jepoy. Ayan, tumira ako dyan. Alos mag 2 months yata. Google! So tumira ako dyan mga soy. Talagang yung mga salita nila, kapangpangan na ako, hindi ko pa maintindihan yung kapangpangan nila. Kasi solid na kapangpangan talaga mga soy. Kasi 'di ba, kanga nila. Yung kapangpangan madali lang dahil kapangpangan ka na. Pero kapag may nakausap kang matanda, na sinaunang matanda sa Pampanga, talagang napaka-solid. Malalim, kumbaga, malalim na kapangpangan. Hindi mo talaga maintindihan mga soy. Kaya mega shout out sa Pampanga, Candaba. Ayan. So mga soy, eto na mga soy, ito'y gagawin na natin. So tuturuan ko lang naman kayo, ha? How to translate kapangpangan ng Tagalog. Para naman yung mga nanonood sa akin may matutunan kahit papano. Alam nyo naman si Soy, puro kalokohan ang alam. Nakakagigil ka. So sana itong video na to may mapulot kayong aral, lalong lalo na sa mga nagsasani pa lang na magkapangpangan. Ayan. So eto na mga soy, tuturuan ko na kayo. Puro tayo tuturuan, hindi pa tayo nag-i-start. So eto na nga mga soy, eto na. 10 kapangpangan lang to mga soy na ita-translate natin sa Tagalog para may malaman naman ng mga viewers natin, ha? Lalo na kasi alam ko Walang intindi ito, pilipitan dila nito. ko mga bata, may nanonood ng mga bata sa akin, para naman yung mga magulang nila ay matutunan na maganda ang kanilang mga anak. Amazing! Deal? Oh, so mga soy, ito na. Kaya wag nyo nang i-skip yan mga soy. From the top, panoorin nyo to hanggang matapos, ha? So, syempre, kapangpangan number 1, itatagalog muna natin. Punta tayo sa bayan. Ayan. So, siyempre, itatranslate natin yung kapangpangan. Siyempre, yung mga Tagalog, alam nyo na yan, punta tayo sa bayan. Siyempre. So, itatranslate natin yan sa kapangpangan. Punta tayo sa bayan, Tagalog. In kapangpangan, muntatamu, balen. Ayan. So, siguro naman, sa mga kapangpangan na nanonood sa akin, alam nyo naman yan, ha? Muntatamu, balen. Ayan, kumbaga mga soy, yan yung kapangpangan ng punta tayo sa bayan. Wari, yayain mo yung tropa mo in Tagalog. Bonok, tara, punta tayo sa bayan. Yun, in Tagalog, in kapangpangan. Bonok, muntatamu, balen. Ayan.
Di ba mga soy? So, ano yung kinagustuhan yung marinig mga soy? Di ba? Sabi sa mga Tagalog, parang baduy. Baduy yung Kapampangan. Pero sa mga Kapampangan, syempre solid. Talagang magandang pakikinggan mo talaga. Talagang matatawa ka ganun. So, eto na mga soy. Translate Kapampangan number 2. Eto na mga soy. Kunwari ay uutusan tayo ng ating magulang. Bornok. In Tagalog to mga soy. Bornok, bumili ka nga ng ano doon, bagoong, 5 piso. Ayan. So, in Kapampangan mga soy, translate na natin ng Kapampangan. Bornok, sali na kang bagok, 5 pesos. Magaling kang kupal ka. Di ba? Ganun yung mga soy. So, anong magandang pakinggan mga soy? Di ba? Sa Kapampangan talaga, kapag Kapampangan ng bumanat, talagang matatawa ka. So, wag na natin paligoy-ligoy yan. So, translate Kapampangan number 3. Kunwari naman, nagbabasketball kayo ng inyong mga kaibigan. So, in Tagalog, ang sakit. Wag naman ganun. Ayusin mo laro mo. Oh, yan kunwari mga soy, nasaktan siya. So, translate natin ng Kapampangan. Kasakit. Ayusin mo naman yung pialong mo. Bala mo, wala kang pusto. So mga soy, siguro naman alam nyo na yon ha. Kapampangan translate number 4. In Tagalog, Bornok, tara pasyal tayo. Meron akong motor. In Kapampangan mga soy, Bornok, tara makota mo. Ating kong motor. So siguro naman alam nyo na yung mga soy. Number 4, number 5 na tayo mga soy. In number 5, in Tagalog, in Tagalog mga soy, translate Kapampangan number 5. Sana hindi ko na siya iniwan. Mahal na mahal ko pa naman siya. In Kapampangan mga soy, sana li ko nilikwan. Kalugurang ko pa naman. No. So siguro naman mga soy, alam nyo na yan ha, mga Kapampangan nanonood at Tagalog na nanonood sa akin. Dapat dali sa mental aspect. So ano na tayo, translate Kapampangan number 6. Number 6 na tayo mga soy, in Tagalog. Tara mag-vlog tayo, samahan nyo ako. No. So in Kapampangan, tara mag-vlog tamo, sopan nyo ko. Di ba? So gano'n mga soy. So Kapampangan translate number 7 na tayo mga soy. Eto na, in Tagalog. Nay, pahingin pong pera kasi may bibilin lang po ako. So in Kapampangan, Ma, dyan ang pera. Ati ko mo saluan. Umuwi ka na? So, ganun yun mga soy, ganun yung Kapampangan nun. So, translate Kapampangan number 8. Bornok, ang sakit pala. Ang sakit pala ng maiwanan, no? Ang sakit. Ginawa ko naman lahat. Ngunit di pa sapat. So, mga soy, translate in Kapampangan. Bornok, kasakit pala yung lalakwan eh. Kalugurang gepa mo. Burike pa naman. Ewan ko kung naintindihan nyo yung mga soy. Gunggong ka! So siyempre, huwag tayo masyado seryoso. Kailangan meron din tayong pagka-joke, di ba? Eh di wow! So, translate Kapampangan number 9 na tayo mga soy. Kunwari, in Tagalog, kunwari, umingi tayo ng tubig kay mama. Ayan. Ma, pahingi pong tubig. Ayan. So, in Kapampangan mga soy, yan ang mamam. So, ganun yung mga soy. So, translate number 10 na tayo. Last na to mga soy. Number 10 na tayo. Ito na last na to mga soy. Bornok, di ka nakakakita? Ayan mga soy. So, in Kapampangan, Bornok, ka man nakit. So yung mga soy, ganun yung translate natin.
mga soy, sana na may nalaman kayo sa 10 translation na Tagalog in Kapampangan. Gunggong! Ayan. So, abang-abang lang sa another video natin. So, just comment lang, sana may natutunan kayo, lalo-lalo na sa mga nag-stay dito sa video na to. So, maraming salamat sa inyo panonood mga soy, and basta wag niyo lang kalimutan yan, Yang TV Manalili. Subscribe niyo na yan at click mo na rin yung notification bell. Ayan. So, mga soy, nandito na tayo, kaya abangan niyo lahat ng mga video na i-upload natin. Hindi tayo susuko. Laban lang, laban, strong yan. Laban lang, fight lang tayo mga soy. Nandito na tayo. Malay natin, 'di ba? Alang araw. Sisikat din, kahit hindi mas sumikat. Basta mga soy, hindi ako magsasawang mag-upload ng mga video, kahit ano yan. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, sa mga sumusuporta sa akin. I love you, mahal na mahal ko kayo mga soy. Kaya, pagpasensyaan nyo na ako mga soy kung lagi tayo nag-iisa, kasi sanay na tayo mag-isa. Malay nyo, balang araw mga soy, may makasama rin ako. Siyempre, not now, but soon. So, abangan niya mga soy. Malay nyo, may makatabi na ako dito, di ba? Meron na tayong babe. 3, 2, 1, action! Babe, masaya ako dahil nakasama kita at dumating ka sa buhay ko. It's how you used to say I love. Di ba? Ang gilig. So, hanggang kilig lang talaga tayo mga soy. So mga soy, yan. Maraming salamat sa inyong panonood, and see you next video. Sana lagi nyong i-share ang ating mga video at i-watch. And peace and God bless. Oh, psycho. Oh.